Uh, nag-suggest pa si Titabing noon na kung pwede iba na lang na abogado pero mas sinabi nga ni ni Lani daw na si si yung abogado na lang niya para iisa na lang daw. So ganoon in short ganoon na yung nangyari. And then ayun na, punta na tayo kay kay ano, punta tayo kay sino to? Kay Oppearmere na. So, sure expected, expected ni Titabing or expected ng lawyer na may something may isasagot may isasagot talaga si Opera Mayor na sa abogado during ng interview kasi i-interviewin kanya ne eh. what bakit mo ginawa to bakit bakit nakasuhan ka ano yung kaso e sa iyo isa-isahin sa ng abogado ba eh tatanungin ka eh bakit ano yung reason mo bakit sinabi mo yung ganito bakit binalahura mo si Migs itatanungin e kanya ne eh. So si opier umiiyak kay Titabing, tumawag si Ophir Merna kay Titabing umiiyak, takot na takot, na na problemadong problemado kasi kulang pa yung pera pambayad sa attorney, and then hindi alam kung paano makipag-usap sa attorney, takot na takot sila. So para kumalma si Ophir Merna, kinausap na ni uh, Titabing si Ophir Merna, tinanong siya, tinanong siya ni Titabing, sabi ni Titabing, uh, willing ba si Eric? mag magtestigo sa iyo. Kasi alam sinasabi na si Eric daw ang maraming alam tungkol sa mga messages and sa mga videos na pinapasa ni Mahal. Alam niyo ang sagot ni ano? Ang sagot ni ni Oper na Hindi ko po alam ate, hindi ako sinasagot ni Eric. Ayon, isa 'yon. Walang, nang alam si si Oper na kung mag-star witness si Eric. Tapos tinanong ulit siya, at yung mga SS na sinasabi mo na konbo ni Mahal na na mini message or nagsusumbong si Mahal na ginaganito siya ni Mix, ginaganito siya ni, ni Jetro na may sex scandal, mga ganun tinanong siya. Ang sagot ni Opermer na wala ate, wala naman talaga akong hawak. Kaya doon dun, dun uminit ulo ni Tita Bing. Kasi alam niyo yon, puro wala talaga pala silang ebidensya wala pala talaga silang pinanghahawakan yung kinukuda nila, kuda nang sa social media. Pero wala talaga silang pinanghahawakan. Umiyak lang daw ng umiyak si Opeer Merna. Umiyak lang daw ng umiyak si Opeer Merna. Oh. So, wag na kayong magtaka bakit after madismiss yung kaso nila, si Opeer Merna tuluyan ng nanahimik. Kasi, syempre. Na-learn na naka-learn na, naka na si Ophelia na naisip niya na 'yung pwedeng mangyari sa kanya, eh, wala naman pala siyang pinanghahawakan. OMG, mga sinungaling. Yes, Tita Perla. Wala po silang pinanghahawakan. Kasi before before si Ophelia i-interview ng abogado para kumalma nga siya. Kinausap muna siya ni Tita Bing kung totoo ba, may ganito ba, may ganito ba. Eh wala. And that is one of the reason why Tita Bing nawala ng gana sa kanila. Mm. Yan ang isa sa mga rason na okay. And then yung nakita niya na si Mix Molino, okay. Wala naman pala talagang ginawa itong batang to. Bakit ginaganon nila? Yun, yun, lang na, yun na lang yung nasabi ni Tita Bing sa sarili niya nung harap-harapan niya nang nakita si Mix Molino. Kasi mas nakita niya yung purity ni Mix Molino kesa sa mga tesorero. imagine niyo ha, ah, ilang taon na napakabuti ni Tita Bing sa mga tesorero. Pero nung nag ano na nga nag uh, falling out na yung relationship nila unti-unti nang pati pati sila ah uh, kine-question na si Tita Bing. So doon na talaga totally na. Parang binitawan na sila. 'Di ba? Binitawan na sila talaga totally. And then nadagdagan pa nung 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 ano na nung nung tawag dito nagdagdagan pa nung na na ni ano ni Tita Bing si Bunso ng personal mas doon tumibay yung ano yung yung doubt niya alam niyo yun, yung doon nawala yung doubt niya yung mga question niya uh, who is uh, o sino ba talaga si Mix Molino di ba so doon yun kaya wag kayong magtaka ngayon na si Ophelia na hindi na talaga nag-iingay. Kasi nasabon na siya, nasabon siya ni titabing. Tanga ka pala, eh, wala ka palang binanghahawakan eh. Bakit ang tapang-tapang niyo? 'Di ba? So ano ang pinaglalaban ng Siblings? That's ayun nga tita Luisa, wala naman talaga. Wala. Ay wait lang walang hiya ka o pinahirapan mo ako dati, may picture-picture ka pa na nakakulong sa kulungan ng manok. Wala yung trunks, as in, wala siyang maipakita sa abogado nung tinanong na siya. Ay kita mo, tapos yung mga magkapatid ang yapang Sadyang puro paninira lang pala, at kinabunso ang pinagagawa nila. Hello at midnight. Halaka lang for content only kakaka lang for content load. Ay salamat Ma'am Gwen sa revelation. Ito hindi hindi to gawa-gawa ko lang ha. Andiyan si Titabing, kaya niyang patunayan 'yan. Yan ay Mix, go mo mga balak mo para ka, mapahiya ka. Trunks, pinahirapan ka pa magribat. <laughs> RH wala nang mabudol kaya Star Margarina lang. Yan ay pig sirain mo pa si Mix Molino, paktay ka. Bunso, balik ako sa iyo, wala kami ipinaglalaban. Sinabihan ko si Oper, bakit ang tapang mo? Tapang, ang, bakit ang tapang-tapang mo at sa mga sinasabi mong mga kaibigan nila sa Marikina na lalabas ang, ang magtitistigo, ang sagot ni Oper, wala po ate. Mm, thanks. Puro wala na. Nung tinatanong na siya ni Titabing kung asa na yung ebidensya, asan yung mga mag-tawag mag, uh, dito. Yung mag, magbibigay ng pruweba ba na pwede silang ipagtanggol? As in, puro wala yung sagot ni Ophir na My God, siniraan lang talaga nila si Bunso at tatay. Naku po, yan ang sinasabi ko talas ng bibig nila. Ganun pala patay kayo lahat ngayon. Bakit si i mix wagas? Wag walwal -wal sa line niya. Kala mo dami alam ano ang pinanghahawakan niya. Nawala na talaga akong ng kabuhayan. May pa-NBI pa si Opair, iyakin ka pala. Grabe daw yung iyak niya. At si Jet, at least si na nahimik kahit pinabayaan siya ng mga taong akala niya tutulong sa kanya. Hindi katulad ng palaboy sila ang biktima ko, no? Sabi ni si Tinshi. Sorry na bunso. Ayan. So ano ang ipinaglalaban ng Desiree siblings? Ayun nga tita Luisa, ano yung pinaglalaban? Wala nga kasi nga tita, pag may ipinaglalaban, hindi eh, sana kinaso na nila. Saan sila ngayon pupulutin? Wala nang a-advise nang tama sa kanila puro kasi galit ang nasa puso nila sabi ni Tim Palamon Titabing salamat sa iyo at gumaan ang pakiramdam ko sabi ni Atimayo paktay si hampas lupa wala na pang puro fake news nilalabas niyo Baka ma-surprise tayo nasa bunso na nas, nasa kabunso na si Upper Lizbox <laughs> So we know now, may ki, makinig kayong lahat dyan, ang mga timpalamon. asa na ang sinasabi n'yong ebidensya? Salamat. Makiki, maliliwanagan. Nothing, nothing. Oh, nating nothing nga na yung sagot. Ayan, gogo -go ka lang, ay Huwag kang bibitaw, panindigan mo ang tapang mo hanggang dulo. Tingnan natin kung ipaglaba, ipaglalaban ka ng pre-siblings hanggang dulo na, na ano niya na yan. Naramdaman niya na yan na no, walang sasalo sa kanya. So ngayon, akala niya siguro, uh, let's see na lang kung saan siya aabot. Ayoko na lang mag-talk. Tagal ng panahon niyo kami pinahirapan makipag-away sa t for three years. Sabi <laughs> na sa totoo lang dapat naman, dapat naman di na nila ginulo si Migs ng mga kapatid. Lahat naman ibinigay ni Mix sa kanila at mismo si Mix laki nang naitulong sa kanila nang namatay ang kapatid nila sabi ni at midnight sobrang gumaan ang puso ko pakiramdam ko thank you tita Gwen, tita Gwen sa revelation ayan tita Bing kung talagang meron ginawa si Mix Molino ang si lips po dapat umaksyon na yun nga di ba yan ang tagalan natin na pinagsasabi maliwanag ng lahat thanks god Salamat at ibing lalo mo kaming pinahang pinahanga kay Bunso. Laki ng pagbabayaran nila sa paninira nila kay Bunso Mix Molino. Pera, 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 pera. Ayan, Carmelita Lingling, good evening. Bing, ha, ikaw na ang attorney ng kabunso. The game is over, gumising na kayo, mga impact kayo, sabi ni Tita Luisa. Pinaglalaban nila, hindi sila na mawala ng hanap buhay, sabi ni Annalyn. Sa namin yan si Oper pag pumasok yan sa kabunso. Mm -hmm. Sinasabihan pa ako ni IMIX na di daw ako marunong mag-English. Lang iya ka Ipig. ikaw pala itong walang kaalam-alam. Ano ka, Trunks? Hindi nga yun nakapag-graduate ng, Cali, ng, ng elementary. Kaya ganyan kapurol ang utak, makabobo. Makabobo sa akin, makasyunga, bungol daw ako, bobo daw ako. E <laughs> yung pinagtitripan lang sila, yung nilalaro lang sila, yung, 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 tira, yun, tira ba yun? Yung sagot ko sa kanila, may kasamang psychological, ano, <laughs> psychological ribat. <laughs> eh bobo, -bo, hindi niya magets. Ayun, sinabihan na bungol daw ako, syunga daw ako. Eh di ikaw na matalino. Eh bakit, alam mo naman palang syunga, alam mong po bobo, eh bakit nagre-ribat ka? Bakit apektado ka? <laughs> yung mga psycho na banat, hindi nila nagigets. Tapos, nagagalit sila. Bobo tayo dito. Bisit. <laughs> Kilala kita ah, sabi ni Tita Alice. Hoss, pinag ko sa FB ang live mong ito. Thank you, Tita Emilia. Thank you. Ayan. Hi, Jet. Hi, Tita Gwen. Habang nagkikwento ka, tumatayo ang balahibo ko. Tita Yolanda, Tita Yolanda, di, Oo, oh, no, Frio, hindi po yan kwento, hindi po yan kwento kwento lang. Um, in case na na nila to, ayan si Titabing, nag-comment diyan. Si Titabing pumis po mismo ang nag-ano niyan, nagkwento sa akin. Wala talaga ng masama na naig sa kabutihan. -ka oh, mamaya papalitan ko yung ano ko, papalitan ko yung thumbnail ko, thumbnail ko pangalan ni Opier. Let's see if lalabas si Opier. Titingnan natin kung kung ide-deny niya yung konento ko or hindi. Kasi pag deny niya ay lagot talaga siya kay titabing. Kasi yung mga kwento niya na yon, I think naka yon sa affidavit kay kay attorney. 'Di ba, titabing? Naka-record ata lahat yon. Diyos ko, kinawawa nila si Bunso, pinahiya nila ng husto. Sabi, sinabi na nila ni noon sa LS na advice sa kanila ng abado, di nila pwede kasuhan si Mix at baka sila ang balikan nito. True! Kasi wala naman talaga silang ipaglalaban trunks.